Hi guys, good morning. Today is gagawa po tayo ng chicken with yogurt. Ito po yung mga ingredients na gagamitin ko sa recipe ko na ito. Ito po yung maraming spicy. Actually, ito lang po isang teaspoon na po each one. So, we have garlic powder here, 1 teaspoon. We have paprika, 1 teaspoon. And black pepper, 1 teaspoon. And we have chicken masala, 1 teaspoon, and we have coriander powder, we have cumin powder, and we have salt, at saka ito po ay turmeric powder, sorry. And meron po tayo dito 3 tablespoon lemon juice, and we have 3 tablespoon of oil. Ito po yung chicken natin, kinat ko na po siya into small pieces. Actually, 1,000 grams lang po ito. At hinati ko lang po siya sa ganito na size. Yan. Tsaka, we have a slice also ng green pepper. We have chicken cube. We have garlic. This is the garlic and this is the ginger. Ay, ditong onion. Ganito pa yung pagkakat natin. At saka, chili green. At ang gagawin po natin ngayon is mamarinate po natin siya lahat. Ilagay po natin siya sa isang bowl. Dito po, ilagay po natin yung chicken. Mamarinate po natin siya ng mga 1 hour bago po natin siya ilagay sa oven. So, ilagay po natin yung tsaka spicy. Pag-haluin po natin siya. Make sure na mahalo po lahat. At saka yung wait lang po guys ha. Ayan na po. Nalagay na po natin. I-mix po natin siya. So here, in the blender, i-blend ko po itong 1 big tomato. Sali yung cube. So ayan na po. Ang gagawin po natin, kamayin po natin siya para to make sure na ma-mix po natin lahat ng mga spices, lahat ng mga nandito sa chicken bago po natin siya ilagay dito po sa Pyrex. So, ayan na po guys, na-mix na po natin yung mga spices sa chicken. So, ang gagawin po natin, ilalagay po natin siya dito at hayaan po natin siya ng mga 1 hour bago po natin siya ilagay sa oven. So, mamaya ipapakita ko po sa inyo kung ano po yung resulta sa chicken. So, ito, tatakpan na natin siya na aluminum. So, ilagay na po natin siya sa oven, guys. And then, mamaya, saka natin siya paandarin mga within 1 hour po. Ito na po yung chicken natin. Kanina, yung chicken with yogurt. Ayan na po siya. Ang sarap nito. Maasim-asim na mga alat-alat. I-try niyo po ito. Gawin sa pamilya niyo at sa mga kids niyo. Napakasarap po. So, thank you guys so much for watching. Hanggang sa susunod na naman na episode ng aking vlog. So, enjoy your day and love cooking everyone. Thanks. Bye.